3, 2, 1. Bigita, bigita! Nasaan si Gohan? Nang magisuso natin ba kanya? Antay ka natin ti suso, mapalapas si 2 nga taon na ito patong mo. Mano ti taon mo, nanay? 83. 83. Into no ag 90 ka, tumadal ta susom. Apay matang sumatang ti suso na? O ka siyempre kung bunton takas ta ni sus. Nakatuduan. Ayan, 83. Ang dati asawa yung pay. Dabyak pa. Kumusta ti si Siri Iyaw? Dapay? 85 na mo pero. 85 Ano na. na, kikino daw. Natukulaw. Tukulaw. Alam Ang bukong! Tapos ano nga, di nga matukul, kita mo dingipon ni nanay-nay. Kumay samo ding ipon na isa. Natukang nga tumadalan. Mga tungkalam. Di awan mga agbasadaytan. Si kayo mo na makalagip kayo, suksukil kayo pa'y mat. Ay awanan. Nung na makalagip ka nga eh. Kulkul di ngamat. Ang kanang kutkuti-kuto. Ang magkukuti mo. Si kangay maantay. Ay, wow. Ang dati asawa. Uy, nagmayak. Uray bakit? Naka-lipstick. Di ko! Dati ni takaw kubingan na. Uy, nagmajirupan yan, ti. Uy, naglabaga rin. Kasla kinirog nga lang daw taping-ting ah. Nagamit mo, brilliant piling lotion. Wala ka nakinis. Nagmamayro. Uy, nagpapintas dato niya. Puskol mo tigol na dato yun niyo. Kakaasin mo yun ang pukawan. Hindi naman eh. Uy, ana, di ba nakasusuon ti kapas? Ang Panlong family yung nagyuman ti kasol. Uy, animal ka nga, gasulong data, pwede ka kikatan data kulay na ni water jack. At ay nakakaroon maay-ayaw. Nguray ka tagbiro kakman itin eh. Nakandisunan dito. Ay, natoy! Ay, makan kuya, makan! Bibit lang! May kanak. Tarayan na Oo, kamo. itarayan na mo. Pahingat ka. Talay, datoy ng girl. Makatoy tayo. Ang taray mo! Nagpiling mo, gilakay, kasla isupay Ang mo. Panlong family magtad kayo matalang Awan ti may kulit ni marigatan. Apo, nga kansunan me. Ayan na to. Ayan. Apa yung Kuya, na nag-aatap hindi kay ka tuyaw? nagtantay rabes. Nag-aatap kay tuyaw. Nag-aatap na ni sayang ti oras. Awan. Ayan na to. Pusti ka no, pusti. Ito. Diyan na to yung handa. Ay, natoy. Itarayang da mo, di ka na to. Ay, ada na alamaw. Ate niya! Tanang ka! Sikat timang buwan. Ay, matalanang ka dita! Dito yung unang grasya! Dita, disgrasya. Umay kaningin ni pagkapot na masino! Makantakan sunan takangkal, makatuyo, mabibigla, matakan. Tayo palakpakan tayo manangkal. Ay, salamat! Ayan. Palakpakan tayo man ni angkal. Dato yung pagpagada nga ulilang lubos. Nainang. Uy, kasi ni Dora, naka-backpack. Dora nga nakabarber. Hindi ka ingin. Di niya na dati siguro. Bakas di ka maingin, tagpitpit ba? Dito ka. Ang kamadalagan ng taltay, kanda-kanda matinong na. Ni apay dida kang ginaburan ti ice. Apay Sa pakang nalalos anay. Apay sida. Sa diwa, hayang Ni, ka. nagatong- 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Bigyan sa Kaibigan nyo! Kaibigan Parise! Mamlaga ko ng kanyang kunawayang narinig ko pa yung ganit nak. Lakay nga pultak. May inay, oray lang masok mo dati muging tilakay. Naglawa mo, tamuging man. Talo ka tawon pa, dati dati muging na. Ay, ang niya, good evening, inanagan mo. Ruben mo na lagi. Ruben, nagtangkot tayo mayo, kasi si Ken sa binal sa muda. Ikatintay pa lang dati bag mo angkol ibabam. Tanong ka marigata, tagpasalabay at madamdamaway. Ayan, makiride on ka lang, Uncle Kinyamit, ay kagdakadamdam at premium. Nalagmaya, ding ipon na di baba niya. Kasla ragati landok ah. Ay, Uncle, ang asawa ng Uncle Ruben. Adan na lang. Mano.
Maysa. Maysa. Kaya mo na yunan? Ay, dami. Ano, talaga kayo na loyal. At naputo mo. Dama. Manaw. Ito. Uy, nagutog. Tug ato. Ito. Baugat pa lang. Na? Pinakabaog ko. Ada pa lang nakabaog na kano. Yan di baog. Siya. Ang ka makaputot pa dyan nga pitaw. Ano pa yan? Ado pa. Napigsapay karon na birtud pa dato. Ado pa gayam na dyan. Lang nga dapat agit pitulaan nga dapat pagkabaog na pa kano. Na ina. Ada trabaho ng Uncle Ruben. Dama. Inya. Farmer. Farmer. Oh, Ayan. han mo nga ibain na may saka Well. nga farmer. Apay kunayaw. Sikat imang tarot mang pataros. Gamin uncle ammo mamo nga iba enti farmer binuman nalon taga proud na proud kami ti manalon tanong aga po kanyayo awan ti kanon may. Kinmaysa ni amang ko talagang tal. Uray siya tagi kabagis kumot kas ti kay ka nga kulay ti lalaki sulim. Ay, brown man. Madi. Kayo manggi. Saan? Nya ngay garaw. Color latag. Ay, color lat. Apay kasi talatag nila kay mo. Wen. Nagisi mo taw. Manong taon mo nang kal? 57. 57. Ah, nasapa ka nga nalungto. 57 man, nagabalak mo ang 58. Dapat Ada. Damag ni ata game na game kamot uncle niya tamalpas dati kan kanto damdamati pagnayon mo nga paggatang titubay to. Tuwan. Pay dilpak ka nga dilpak kasla ka labutog nga banyas. Ada aramiden tayo uncle makijaming ka lang Well. niya may kastoy. Nunya tinarami ko kanyang aramidem kiniingin. Wano kas pangarigang kinulding na dati pultak mo, kulding mo dati muging ko kas yan. Nung niya naggaman na taparti, tibagbagim, isumuntig ka ng kanya. Kasi manipod ulo, ngagpababa. Uy, akuri ka man! Apay? Apay nalpas mo titisibaran! Pinagkukursing lata. Well. Nagwetan ka lang. Nagwapo abaro. Mabalin pagsuratan tinumiro tiwiting kasaka mo. Sige, sabi naman. Dati tangan sa kanan ni kasla ulo paltat. Angkal kastoy. Kanso nga biti Ilocanos sa niya. Ngayon tinarami ko kanya, aramidam mat kiniingay. Kasi manipod ulo, ngagpababa. Hangko nga pagintirisan data Ruben, at damag kastak baka dakdakkel pay. Nasaraka mo, tipusti miral ko. Amo nga ingay. Dati yung magbagada nga ulilang lubos. Uy, ada pamilya nga kay bagbagana. Ulilang lubos. Kasi ano nga ulilang lubos? Walang nagpalaki. Kasta nga talaga ti height na. Pero naglinis ato'y lakay din. Yung nagmenyo, kasta ubing na di kayanap. Ang kamo may kastagan tabuok na kasla kwa dinilpatan tinwang ikas. Medyo kasi mumut ani sa ikot Jack forms kasi. Agar ka tamang kita man titutot ti mangga tayo sa pagdil ko. Kita agad no bigat dapat. Kasi Ayan. agsala tayo karon Sala tayo. sikat lang sikat. Sikat lang tiga naman. Duwa. Uy, sala na ni Suling nagswirti ka. Papuray ka. Ang idudukot ka na batog dag, bakit naman bati-bati. Sikat lang tiga ng Uncle Ruben Gamin amom tilas nga nangigom dito naipurti dis di kalman. Wow. Itilas nga nangigom mo datoy, laku matos. Jaymat na uti nga nagigam di suso ni ingay na ngabak tiwiting. Pili ka, di pakatayam, wino di pagswirtyam. Ay, gamanggar di sikat ko. Sikat lang ang Sikat. Among tagbalsay. Ay, amok mo. Tatay. Tata, dito ka sikat ko. Ito matangad mo. Ay, malkapa, mabukol. Mabagkalan. Iba ka mo mayro. Ay, uray mo ibagbagan Uncle, makita mi mo no lumitom ka. Maestro, inid ka man. Wala to yan. Medyo iniwali-wali mo ta sikat Uncle Ruben. Palakpakan tayo na po ni Uncle Ruben. Begkelan ta kalagaro den may depel lagi tambog na pagay ore matay kagtan basta gimas ka panunutom daging pinutot mo Umapal man ingay. sama Di ka maingay. win umapalak nagigamang kinisuling sikat siya met ditoy kapay tang mating awan tagungot yung batik nila kay
Narinig ang kansyon. Dan sa tatanga rabe eh. Mabitin kang Uncle Ruben. Ulay. Narigat ti ituloy yun, narigat ti mabigbitin, nasakit ti pusong. Agwari kay kas tatay simpayan tayo. Si Rata datoy dito para titititinggutan nga makita di nagduyok ti kuha. Kinang duksulan dati tumaleng. Kinitong tanggalan. Hindi balas na parang nagpasyar ko na lang. Ay Ruben, dumanon ka dito'y Ruben taak tugaw ka. Uy, may tabalo na. Si Ragaro tanong nga makita di nagduyok ti balsa mo. Basta, kaslag isa. Ano man At ka? tugaw kang kan. Kasama nakalungon ng gulon. Gulo din yung pala di kurbata di natay. Uy, niya ti kwa na dato. Niya ti cause of death na. Na? Nya cause of death na. Nauktutan ti kimat dito kita ni nabigtan nakamulagan. Ay, tumugaw tayo. Ako rin malamanuga. May umutang. May patikaot na kanyang ingin mamakla siguro ito'y lakay. Wala, pagkal yung lupon. Animal ka, padam nga ukulan dataw eh. Inigamak ulo. Ulo. Ay, nangal-ngal. Kapag pagkami natatay. Awan signal dito yung suling, i-restart na dito yung wifi. Ulit. Inigamak ulo. Kastawi, nagsignalan. Ulo na lang, mati Siya lang. Bungal ka lang rin, duldog ka pa eh. Sakti makaungat ko na gamin. Ulay. Inigamak ulo. Igam ulo. Ulo! Ay na, hindi na kami alas 12, Ruben. Ay, mababain na. Inigamak ulo. Ay, mababain na. Apay na tinapis mo ni ingay. Uy, ulo ko nga naman. Uy na, inigamak ulo ko na nadikansyon ng Uncle Ruben. Hanlang nga imamag. Tukaw. No imamag na kumati to'y ati pang imamagam. Inigamak ulo ko na Nene, ay anayo kamay ay ayanan. Iniwak niyo. mo. Guri ka. Kaya nang tuol. Inungwak ka sa malabong ungot, kaya yanak gaw ba eh. Diyan dapat nga per na dilay na. Malagip mo. Uy. Nung makakita ka tikas tinga ubeng, tas na per na. Ay, nyala tapay bago rumuha. Aja da puraw na kas lakigdang din titikwalolo nang na. Kas jay mo ni ayan. Bis nga inta basti tanaya amon nga di kasla na ukrad na libro kas jay. Kalunga ko naman. Animal ka mga ubing ginanggag ko. Nangay. Kalding mga kaya. Inatuwari ni Kalding ang kal. Okay, sound dati. Nung unit, agutog ka kalday. Baka mo di ay. Mabisen nga kaldeng. Sana. Sa ti uni natin mabisen nga kaldeng. Anong mo ta mga kaldeng? Inong wakti ulo. Ungo, among Idagka utang. mo. Basta. Ay mababain na. Inyati baba, iti ulo ni Uncle Ruben. Nabiyag ka pa ay. Ulo, Inyati baba ti ulo. Inya sumarno. Awatin ti kararwa ti kapsami nga ni Ruben na pimbosay. Dato yung ti mauli nga ni misteryon kat sa paila kumakat ang kagsubsubli ti kararwa mon katakal-kalautang Ruben. Ay na Ruben manong ko ka di ah. Ako kami nga. Sige, inya ti babati ulong. Ano kaya ti nagpalit nga Inyati mabahati ulo. What?
Ngiwak nga Ngiwak. sigaw, nga mabali na lang, nga kawalom dati ngiwak ka. Ngayon, Kasi 50 Ruben. anyos ka nga nasuruto, nagsasanga ta urmo mo, di ka pa amok parte, bagbagin mo, Ruben. Mugen. Di tayo, napay na, adalitik na dati Mugen. Ay, Pangat bangat. ka si Ubeng, adalitik na nina. Ano datoy? Kinabangat ka man. Kinabangad, Nagulong gunggulang. niya, da kasi di ka na naman di bangin. Kasi mo niya, dami na yun ang pagkumatulitan. Wait, ang ikis. Ex-hunter. Hindi ang mga ex-hunter. Third eyes ka no, talo nga yelo. Third eyes. Talo nga yelo ah. Tagtatalo nga yelo, mga kapingin nga rota ako, nalaos mong tamatam. Uwe, napahinga. Napuya. Nalaos ni nyamot to, di ka pa nagmarmara sa baka, langakang ka. Ay, di tayo moving. Gamak moving. Moving. Ay Moving na mababaina. Inigamak moving. Ay mababaina. Naranggas mo datang kinabati mo, isumati kinaranggas mo. Mamin sampay Ruben kita, ipuson ka nga isa na utla. Inigamak When moving. I go, may isa ka mo. Animal ka, pag silpok, tibagi siyaw. Oh, mariri na. Oh, aday yung kapay. Ay. Say atem. Pigsaan. Padang, katusang ka. Ay! Animal ka, nagdakulaya na may warsiya, di sulay. Inigamak moving. Ay mababaina. Green ka tayo. Ano ibabata yun? Madi. Inya tibabati makmuging. Kal! Nalo. Agawan, Uy, siguro dati malilipatan na ang gangos nung kwa. Ilay-layon mo no kas jari ng ka. Awang magtisaki mo ang kal. Awamay. High blood awan. Awamay. Sakit ti puso. Awamay. Angkit. Awan. Anglet. Awang mo. Sige, mabaleng. Hindi tayo agong. Agong. Inigamak agong. Kasta. Animal kasulay. Abi ba nun? Nagangsag. Ano, in-miss mo ka tatay, Bais? Ay, maday. Madi nga, napang ka nagpa-uy-uy niya. Punasam! Ay, nang angsag mo na ito. Dako pong krada. Prada ang Bais. Punasa. Prada. Krada, nagsukir kan. Mabalinan. Mayat! Uy, kaya. Buwang ka no. Inya, baklawin no niya. Tumboy. Tanta ka na naman ka titumboy, bakla! Pasalamat ka rin, Uncle! Uray tumbuin at least sa pipi na niya. Lukas pangarigan ng Uncle Ruben agaro makinyam kaya mo mat. Kaya ko man. Mamak lang talaga confirm. Kaya natiubot. Mahilig mo dati ti pinapaitan ah. Abi kami takay mo ti ubot. Uwen. Lagyan kayo mayat, kumkumbot. Oo, nakikita. Uncle Ruben, nagswerte ka no siya ti maasawam. Di ka nga pagtaltalo ng tagaputa farmer ka. Hang ka paglablabain di balay. Wow. Hang ka nga paglutpo, hang ka Wow. nga pagdaldalusan. Siya ata? Kanlas nga hamungar aramidon, Ruben. Nya. Hang nga asem. Nya! Hang kamangmangan. Matayan na! Ito sa Ay, do- ako rin ka maningay. Papay. Kas ko ng tatay, speaking of asawa. Wan. May katiman Jennifer. Jennifer, may kan. Nay? Iyasawam ni Jennifer. Kala, tika man na. Tikang ka. Jennifer. May kato Jennifer. Kaya mo natin nga tan. Siyempre, kaya mo ti ubot. No, Datoy, kita man pintaan man. No, kaya mo, no pinta pulaw. Kita mo pa na. Wah! Makaan, Ruben, di ka bate. Wow! La Ruben, nagpaalaw ka lubiga. Kan, Ruben! Makang, Ruben. Nung inasawam dati, kaslaka mo lang nagitangal tabulo na. Ina, sino na pipintas na iniingay? Ni Arwin no niingay. Ninging. Ngam datoy, adama pipi na datoy babae. Mm. Na pinap ko na maya. Babae na ito eh. Parehas naman. Bakla. Bakla ka ka. Babae na ito, kung ka Jennifer tinagan na. Kasta lang nga talaga, tagamin datay
parparagrag ni inang na ide. Oh, pepesaw. Well, istorya mo lang ni magkabagis na. Kasaan no? Dati kami ni ide, iti susikog na panay ngagbarbartek, agbibisyo di tatang na sumabong konsibisyon ni inang na. O tapos. Tatakala, tumar ide ni Kwan, ni inang na Inang na. tipagpaik ka nga agas. Oh. Tataka pa doktor, mga pa doktor. Oh. Kung nagi doktor, maudi dahito nga sigog mo, ananay Mm. tanaingpis data matris mo ko Kunada. na. Lasan, basta maikat ko lang dato si kugko kunana Kunada. ninang. Hindi ko inikanta rin sa daan, dati may isang tablitas nagnina. Hindi tinumar na ninang nakas tangay ko, kimapag. Ako na. Wag, inay! Kimawiwe. Iso mahanga na regre. Well, balitak mo dato, hindi ay aganak ni inang na talaga narigatan. Apaya? Naisala, jiro pa na. Abali mo di istoryada. Nya manaon. Hindi siyempre, itak ni inang nakastaw muna di ulo. Ah. Hindi ko na ni inang na ni wala. Ay na, di ma. Kada Manila so di yung nagtsitang ko. Inama malilas. Tamo na bakis nga nabignat. Anak na magdaya. Nagpirme di katawa ng Kang Ruben. Ang lips to lips kayo data, oh. Ang kaalaan na tangipon. Parehas daan nga pa Oh. kasla ragati landok tingipon. Tangipon yung katawa kasla puzzle. Pay tapasal. Tinugtong. Ay, uy baka si kayo ti kwag kagasatan. Nung kasi nga kalklase di bagbagi kayo mo mga sikugan. Mabalat. Balin. Mabali. Uy, di ba? Gini pa rin kur mo ta Chinese pichay mo. Ikur-kur. Kamano dati tin. Dato ti mangkaray kaya dati Chinese picture mo. Dito tayo ayente. Eh. Akal, nung tinarami ko kanya may gamam ay na ni Jennifer. Mm-mm. Jennifer igaman ako kiniingin. Pinya ti sumaruno. Dito tayo agong. Nalpas ti agong sa. Ay ampay. Inungwak ti agong. Nay. Ongo. Inungwak ka angkala. Anak nariyakin niya. Gum sa titungtungan apay taong mo. Kamay ang ano, challenge ka raw. Ang tagang anus, animal ka. Matay tilakay. Aguro-uri ka suling, kas labangking tilaban, siya pagdasalan na dati ti umungaw. Ay. Ne, dato yun. Angkal, sige, umwa mo na. Oo. Mana nariyakin niya. Ay, na animal kiti. Agong lang among Agong- agong di bibig. Agong lang. Bababawi. Inong wakti akong. Oh my God, Ruben! You're eating dirty food! Ay, si Kamot! Mahang Kamot, dirty phone. Wan ka na, wan. Inong wakti Ang kakang angas, animal ka. Sumaplit na sang aw mo. Isagirat mo, jingipan mo. Padaso. Ngaguray ka! Amo ngay ang ka nagngingiit, animal ka kaslasiit, tilukban tatangipon mo. Nagtiran. Sige. Sipat ka nga sipat, animal ka, ipuson kang isa na. Inong wakti ako. Ay na, nagbayag kang umumukin, sardan ko nagahanas. Ay, maba. Baina. Ikaw ako. Ako. Tawanan mo na idanon mo ah. Ay, maba. Ay! Apay nga tapitik! Nako naman ka. Anday ko na. Kasi ka mang pitik-tik, nagtatangkang na ramay mo, di ka ganang Ang mo. sukat kaya ma? Na? Ang sukat kaya? Tagaya mo mo. Hinig ka makag. Igam. Ay adayo ka pa ay ayat. Inig ka makagong. Ako mong akadong ko. Inso ka mo, ikini Ruben, nakarkaro mo. Mawadag ko dati, may salatalan. Ayun. Di ba rin tayo makabaw-bawi ka mo? Di ba last time gisang ka nariwang? Hindi, di ba bati agong na Uncle Ruben? Ngibat. Ay, nga mabalin Ang ko kaya? Made, lang nga kawalan na dating iwa ko, sika kaya mo mga kawalan yung iwa na. No, very wrong, foul. Hindi tayo na timid. Timid. Kasi ka, ang kagang angas mo't Nagmayat ti shift ti rupa ni Uncle Ruben niya. Apa yan? Kasla maruya. Taplat. Tinamot to maruya. Oy, at least, banana flavor. Nakakita ang timaruya ka nga banana flavor. Oy, at dadya ayam mi, Iya. kamuti, kakasya ti kapkabil da. O dang maruya day jay. Maruya. Baduya.
Di dato ngay duduman. Ay Inong wapi. apay panay mo lang nga ungong. Ikat ko karno uman tinakay, malaglagit ko ni amang ko. Ungong mo. Ay naingay! Isina naman dato yan! Makita na si video! Human Rudy na! Nagkagawa mo yung prenum pa, bambantay kampusan to. Ala niya, gutok ni Rubino, ni Del Pato. Sige, kadwang kay damdama. Diyan kasi ingatan siya ag video ah. Talo kayo! Uno siya timang isulbo. Baka madim makita. Inong magtitib ay mababain na. Inig ay Inig. Paya. Ay, tinibab na ka. Deserve. Ay! At ang problema kanya. sige sakta. Deserve. Nuang ko na nga panunutan na kasta tay tsurang animal ka. Sige, tugaw. Tugaw ko lang. Ay, saka mo tapay kami tayo nayabang pailang. Siya mo pagtasalan na amin, tamaking murdo nga. Nagmentayan Si ko ka mo, Ruben, pag-aya mo mo, tikabil ng kabel. Hinig ka magtimid ko na ay adayo kapay ay hinig ka magtimid ay mababaina Ay na. Uy, napigpig sa dararami doon ng inyong Jennifer. Makikita mo, di ba, Angkal? Lang kanya-kanya ko. Basit lang kanya-kanya ko. Nagpigsama ko. Ang paiso di day. Napigsa! Ay, baka man, Angkal. Iba ipagtanggol na. Uy, nagbasit lang kanya-kanya. Lakayang ka mga ulbog. Ay, nyati Yan, di ba baba. ba titimid na Uncle Ruben? Tungod. Ay na po. Lalay nga mangkal, kanya dinaramid ko, aramid ang mati niya ni Jennifer. Medyo damo rurod ko na datumakin ni Jennifer ka. Hanga nagagat, iso nga... Apa yung garong kay kas-kas na dagi taramay mo. Pinjati kaya mo nga parwaran. Tengad, tutungtungan. Dari ka na, sakit magkat. Mm-mm. Inig ka magtengad, ay mababay na. Apay ya. Apay taga-ulok kayo. Kung na ni Jennifer, aligan ka! Ay, binagkal daw. Pero maraming nagugulat. Animal kangkol, parang mo mga bukbukla na taki. Malilis di gugo na. Maanginan ti dakas ang nagsuplin, palay tula na kadusngin. Kasi na eh. Ay! Hoy! Mata! Naturturon. Abay tamang ibyak ka ni Tamara! Nasakit ka nun ako na. Wala mo ngay kaskas jay! Kakaasay! Di ka lang mahasi tatango mo, dapon na yung impis tabaginan. Nilaramit na naman. Apan na binukkuling kas dyan ang nilok mo. Simut. Amo pipiksan ang kal. Kasi lang. Bitugam lang. Hindi ka magtengad ay mababay na. Lalabusan ni bakla. Hindi naramit na kinyam. Apan na binukkuling kas Kasi naka... Mal. Nuan lang nga makuhuti nga panaghulog ko. Timotor nila kay Krubikat. Injak sumuro to. Deserve ka na nag-ubay. May saka mal. Hindi ka magtengad Kasi ay nakita. mababay Pauyasan na. lang. Inig ka magtengad kunanan ay ada yung kapayayatan. Inig ka magtengad ay mababay na. Gagara na nga talaga bakla. Maminsan pa'y kita ang pusyok aming ang ipon mo. Gal, yan diba pati tengad? Barukong. Barukong. Tadarang ka. Ne, alang ay paigam mo ti susunod. Ang sukat da ka Ay, dila ang kay. sukat kami. Sukat da sukat. Ang kagtuto alang kalaan na ka dito gaw mo. Kadang may salto ka. Uncle Ruben, nadanon mo ti pagbibiyag ti ubeng. Agpili ka, nya kaya mo petroleum jelly wino tire black.
Petrom Gil. Pitro. Dili. Dile. Tanawan mo tanong kangalugi. Oh, natakbo na. Ang kangalugi. 40 mil magastos ko tuyin tapos lakay lang ang bungal timang drama. Inya kulay mungay na, inya kulay mungay na. Violet. Violet. Animal ka pa niya panagkulam natin mungay ko ag subi-subay. Violet ang kulay na tamungay mo. Nagmayata ka sa halaya. Ang pipay so violet, jibangir nga, jibangir. Oh, inya data. Pink. Pink. Wow, uri ti rainbow ta susuma. Pink. Violet kin pink. Jilikod na, jilikod. Jubot, jubot. Pakita ng jubot. Siripon mo. Sira pa man jubot. Nakulay na, nakulay na. Subi-subi na. Uy, nang ko pa nagtakki dubi nga. Green garod. Data yan. Ang Pita yun barukong. Ninya tinaramid ko tabarugong mangkal. Sumat taramid yung barugong na. Maluluman dato yun. Si Kamot, awang magbarugong. Uy, napaingay plak mo, tabarukong mo makapidyak. Kaya ko lang likodan, bukot, iya ilang talikodan. Apa yung talikod? At least dito yung likod, awan rupa na. Nakano? Nga dyan. Request ka no. Diyan sasao ko ang presidente dito pad. Animal ka, naka-green laang tupadon. Nga ano? Nyaka no. Sulong mo man sila. Silawan man. Ayan. Diyan ka. Batat. Batat. Ingka iturugan ang tali masapa ka pa lubigat nagbalat ikarait kas kada pala gigit kalsada. Tupad. Masapa ka nga ng amlingan. Pitansan. Sige, Diyos ti kumuyog king ka. Diyos talwag mo wen. Ingat. Ay, pasti mo. Ay, dito. Oh, di ba? Ang kanalaw itad ang mamaturog yun. Oo. Ay na, barakos yun. Patingal ngalan yung man tinagriglaan nga napkin di dyan. Tatala nakapuot suling titupad nga Chinese Ang matarusan niya. Ito raw, ito na. Wala iti Koreanong samot, K-pop. Apa niya K-pop? Ipapangit. Ay, titayin barukong angkan. Agaw, angkal. Hindi ka makbarukong. Ako yasam. Lisyam data aripe. Ay, mababait. Ay, di din buko. Hindi ka magbarukong. Ay, Wow! Pagswerte ka. magbarukong. Wala na. Wow! Hindi ka. Dua. How? Apisang ka kulang ka. Nabi niya narami gamang. Manaktak kamot, mapanan. Pati wala kaya. Yug-yug ka man yung bangir. Ada na nag-yug mo? Aray mo paragpag. May nga ribs na nagimas ka sa pawan ti papaya na Oray ka ta, iluka mo man dati ni luka mo. na yun ang balsa mo mangkol tagan si mangkol yung kanak ang balikbayan. Wala Ayun ang extension dasal daw mo, we. Hindi ka takapati talong litro. Tagami ni Makadumingo pa'y ka ka na guray, tani. Nakapakada di ka anak kamon, kaya nakakanumon na makita. Nagkapanan di ka kakanakan na. Dubai. Wow. Kanji may isa kay kukwa di. Basta. Di India. Di inyang inja. Diyan ka mo yung banda. Kasta. Sa. Ordinary da ito niya. Apit ako, ordinary mo. Ang metal no, metal ko madi naka-Amerikana wino nakabarong. Sa. Inigama. Kinakutkot barukong. Kao to. Nagtaraso. Ay namamahina. Uri ka tatlo. Ni malka tiritir pa tabrang. Kinaot ko di bagir ka barukong sa ko ni yung Ay mama. Oh, kinagrang ka sa maisigat. Mabungtil tamungay ko ba? Ay mama. Kaasya nga nang idugtutin na pa uy. Inigama barukong muna na. Asla
madigos tinwang kasla na mo. Ay, ada yung kapay, ay, inungwak baro. Ungo. Aguray! Punasan mo tatabibig mo Uncle Ruben naglanit. Ay, nagtugawan ni Jan Jennifer. Inungwak baro. Aguray ka mo, isimpak pa iti magpagig. Naturusaw. Lalay nga mangkal, agangas ka nga na siya, Isbura! Dapat nagsasaw kami! Ay, kay Mumal! Kay Mumal! Oh my God, rapo ka! Dito ka mo ubog ko. Inungwak ba? Aguray! Ay, usap pala tabadong ka. Kung ni makita di tudo naman Kasi si Ram. Agapag. Ay, ikupin mo, tadakas nga naka-ukrad doon, nakapisok ka. Yung manay lagi pag isulsulan ng kandilan, yung puyog natin. Kasi na yung manay lagi kandilan pag isulsulan. Yung mahisay, medyo yukrad mo, tapos yung tadang ipaput-put, di balo mo nga kwarta. Junior, ba't nakalangan ka? Inungwak baro. Ano inungwak lang? Inungwak baro. 10, 9, 8, 7, Hoy! 6, 5, oh. Mas nilulutun tatatang ako amirin. Nyati mirinda tayo. Yung merinda tayo? Nalulutun na amirin. Supa! Ay, supa! Uy, minahimas na tata. Nabaik tayo mga nakaraman supa sa Kwenta pa na mo, party kami na pagtugtugtugan tayo. Tapos kwa, at nag-request din ko tatay, ano song ko natin yung bukal-bukal ko natin tatay. Talabalak kami na Uy, ako rin kata chismes. Nya jay. At namang mga sa sayang grusun ta. Nya di jay. At ako mamatay nga lakay. Makibibiyangam nga yung kamutagan to, yung magkabagyan. At mamatay nga lakayan. Bapamit tas. Ano yun yung mamatayan? Niimitong. Ay, nabo. Danong man, magbalog family, danom-danom. Jagburburag. Animal ka malamaw. No awan tagburburag apo, gitarin danom, mabalinon. Okay ka lang angkaw. Hindi ka lang ka-joke lang adi. Ito tayo na itong nga. Ito tayong tinga. Pagtagakil mo. Nay? Inuman, ang pagdigos. Abay niya tatanda. Dahil mo may sagaluna. Ito nagsimpa ni Jennifer. Takaneta, lipstick na naginuman da. Okay. Well. No kaya mo mo di tayo sunguti balay singer me. Glock. Aguray! Buray! Jennifer, makainom ka mo ni tuloy mo. Ayan, mabalinan. Okay ka lang, Angkal? Makaangas ka? Mayatan. Sige. Tuy tayo tinga. Kurang agas na ko. Tuy tayo tinga. Ilayat mo pa. Layat pa lang Uncle Ruben Hamo nga pigpigsaan mo tiptibaban. Mga Ikaw, malagip ko tiba na. Iya. Kastoy nagliw-liw kami dito kang inilalala kami hapan mi ngakwa. Animal ka pa alumpayan. Kitang-kitangan na ni Kaslan tatag. Again. Stay, batog mo ang kalubin. Ating tupik ko. Amo nga pigpigsaan ta mga no matibab mo dato lumtag agpiwes. Angkal, ana nga makialaman ta babayak. Di balik niya niya iingin ta parehas kayong hukulan. Sige. Kalukwan. Kalukwan ka May lang. paisumat, ano naman seryoso kami tayo. Garong tungman. Nasa gagago na siya. Mapaungan na kami. Tigar-garam tila lasag kwa. Jok garad ay toy. Tunggang Di ang angawon niya manipangamaeunan. Agsao ka pa'y batong katakay. Ang atak kita Ay, tao ni Ruben. Di tayo. Layak mo ni tani nakatutukan. Mangluluko kayo kami tipata yung nga tao kami. Abi kayo kipakinaw. Ay, lipas Maya ang matingiwa na tayo namin kasangungo. Napasag? Beb. Itutok mo man kinana. Kitang tayo man, ayan. Ay! Uy, nag-imar ta timid na ni. Kas natugaw ti bisikleta. Ayan. Di sikat at tati komedyante, sa sikat binayadan da. Sikat di siya ako na ta sikat baklan.
Ay, tayang lipas tayong tanay. Nasirag tayo timapyan. Inig ka magtengah. Agora tabiro ka mo tayo po na. Makatalna. Inig ka magtengah. Uy, gulong tinggal. Makatalna. Si Uncle, pero kong julo lang. Inig ka magtengah. Pero kong jubat. Ulo dato yun. Makatalna. Pangtangkon. Uncle, kita mo julo na. Inig ka magtengah. Nauna na. Ay, what ko amay katwa. Inig ka magtengah. Ay, di makatalna. Basta! Inig ka magtengah. Ay, di makatalna. Inig ka magtengah. Ay, di makatalna. Inig ka magtengah. Kunara. Ay, what ko amay katwa. Inig ka magtengah. Ay, lintagan animal kas. Ay, ang panlog family tumawa ta amanti sauce. Anong tasaos? Isaw-saw ko dato kikiam. Laglangin! Napatater mo bakla! Animal ka. Nagimar mo yung ulo na nagure na rin ka kamay ito'y tukak-tuka. Alright, palakpakan tayo malaman ni Kuya Ruben! Thank you so much, Uncle Ruben, for being sport. Ayan, sakbay tayong lipasan, Uncle Ruben. Ag-hi ka man pa dyan YouTube video tayo. Hindi ako naka-live po or sa YouTube yan. Sa YouTube, ayan. Shout out kinyayo amin ko nam. Ayan, malay mo, may kanda kamot, itigong ko nam, dagito'y followers kan subscriber ti Suling Daos Ban. Nagugunggo nam nga ng paragsak, kinyada ijay abroad, dagiti daddo mga followers kan subscribers me. Ayan. Shout out amin kada kayo ko nam. Shout out amin kada kayo. Corn beef, Corn beef. sweet corn, Sweet corn. confirm, uto-uto. Ayan, once Ayan. again, thank you so much, Uncle A. Oo. Nagpasalamat kami kinyam, tamay saka ng paragsak kinyamin at May sakamot nga representative iti sa Nicolas si YouTube channel. Natividad. Ay, Natividad, sorry. Ayan, ipasuro mi amin kinyam, Uncle, tikas sa pulam. Tapos tikas tang kantong ag subli-subli. Wen, databag mo nga ipabalon mi, Uncle. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Ruben ta itulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Ayan, databag mo, inted men, ate mo, ipasuro mi dati na ang tuol, kakalong mo. Wen, tano di ka nga malnaawan yung biyahim, kung baka agutot ka. Kina, At tamo bag mo, ti medyas, ulos, tano di ka nga aglamin. bueno, may iliw ka man kanyami, Uncle, patpataginap ka lang madi kag pagpakita, nagpapaangot taman nagbubutang kami. Kamuk madanagan Uncle Ruben, ta complete pun medyo siyam nga lualom. Adamot na ti papatpat mi kinyamon nga kwartam, tay bagla pamasahim, nga dumanon kini San Pedro. Tayaw. Ijay. Sana all ka no, kayo mo mga ituludan! Kaya mo may tuludan. Sana all! Sana all ka no, Uncle. Ijay tumuluanan na suling, ta ijay ti pagiddupan ti init. Dayon. Ayan, dati pamilya ni Ruben Belinam. Kinda kita ubeng. Ubeng ti styro, jilikod, sagay sa lang pansit kan dinardaraan nga tabungaw la kargana. Kan pamilya mo ni Ruben, gaggaden yon di manok, tano makakulipagpagpay. Ayan, dati barangay tanod apo, ti barangay nga daytoy apo, katapan nyo ayasis ni Ruben. Nagbitaw. Wayan nyo, Uncle, tadakas nga may sagi. Intayaw. Nagiti kaanakan na suling, ilayaw yu pa'y kuma. Intayaw. Awan ti tumaltalyaw tadakas. Dayon. Pwede ba ko? Kagsasawag karkararag da juna. Kaya mo mo, inayong min, tinagan mo dito, hindi ka lalo may. Kaya, tulog tayo. Kanyang tawag. Una ni Ruben, ang sing-sing pagkain. Ay, Ruben, manong mo. Ay, sang mo kadip na ano, sa lisaw matanti ng kiltay ni Hangin.
apo, aging gana alas 12, perform kami manan apo damdaman ni Ingen. Ayan, sambuta ko na bang adu kayo pay apo, kinagbanlog family na yunan di supasyo, ta aduda. Ayan, ang plug kami matan apo, at ti YouTube channel, kin Facebook page apo, ti Soleng Daos Band, ay ti YouTube channel mi apo, at an apo ti 68,500 subscribers, diyan ti Facebook page, at an apo ti 325,000 followers. Ayan, pakinayunan nyo man apo, nadadagiti cellphone nyo ta, search nyo lang apo, Soleng Daos Band, Ilocano Jokes. Ayan, paki-like, share, subscribe, follow apo, tapno ti kasta apo kat umadupay ti subscribers kin followers ni, kin nangyari kin tatay, Ruben apo, mabuya tayo to apo, YouTube channel. Salamat po. Ayan, ito nga nagiti hampay nakapag-follow, naka-subscribe, aramatin yung apo, tano ti kasta kat mabuya yun to apo, dyan ti YouTube, kanya Facebook page, ti Soleng Daos Band, dyan nangyari tata ditoy. Tano ti kasta kat umadupay ti followers, subscriber, kan supporters ni, tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga 6 district ta siya kaapo ket taga Balungaw. Ayan, thank you so much apo ti Agbanlog family, tinasaya at kinabara nga panagtaripato yo ti Bonggay ti Soleng Daos Band ta naikanda kami itinananay ken napintas apo nga palang taripato dito ayan nyo. So nga kastamot kada kayo apo nga may nakipagladingit iti Agbanlog family. Salamat ti anos yo nga nagbubuya kada kami. Taginay paaymi kada kayo nga napipigsa nga katawa yo, napipigsa nga palakpak yo ken nasa samit nga isum yo. Iso ti inspirasyon me tirabaw tin tablado. Hangkal pagaw awi tati paaymi tatangarabi kasla halo-halo. Umun-unog umimimas. Rumabrabi pumimpinta. Palakpakan tayo ng tiga Soleng. Dapat kiningan. Salamat. Naimbag nga rabi.